Naghanap nga kami ng makakainan na may kantahan sa Salimanya pang malupitan. Unfortunately, crowded lahat. Mukhang ang mga pogi inaalat. Lakad dito, lakad doon. At alam mong Pinoy ang apat na mukong. Turmahan pa lang, taas ng medyas at gomang tsinelas. Nakatiyempo nga kami sa Lapas Batchoy. Siguradong paglabas, nako tabatchoy. Dito kami magse-celebrate ng New Year, kakambyo na pang 4th gear. Dami pa ding tao sa loob. Naku, si ate parang masama ang loob. Nang kami nga ay makaupo, yung mokong kinuha ang mic, naku po. Hindi lang pala sa kainan may talent, pati sa singing, grabe bumibirit. Sa mga chicks na nag-celebrate, baka ikaw yung nasa gilid. Binigyan ng bulaklak, ayun, kinilig. Sa lahat ng nakisaya, belated Merry Christmas, Happy New Year na din kahit ubos ang pera natin. Bukas ng umaga, alam ko Indomie at log ang ulam mo. Wala Pinoy tayo. Ngayon milyonaryo, bukas kain ulit sa ating mga trabaho. Ganyan tayo mga OFW. Peace mga men, yo.